Hello from Baguio! Ang dami ng mga bago at napakagagandang mga pwedeng puntahan dito ngayon. Mula sa Bamboo Groves and Peace Memorial ng Mirador Hill hanggang sa mababatong sulok ng Igorot Stone Kingdom, hindi ka mauubusan ng mapapasyalan. Kaya naman ngayong nagsisimula ng lumuwag ang mga travel restrictions, unang-una sa listahan namin ang Baguio City. Hey there, poor traveler! We are Vince and Josh. Balak mo rin bang umakyat ng Baguio soon? Kung oo, ang unang dapat mong malaman ay kailangan mong i-schedule ang iyong trip. Ha? Ano? Paano? Well, don't worry kasi in this video, isi-share namin sa inyo yung mga travel requirements pati na rin ang ilang insights mula sa aming personal experience. Before we begin, mas mamomotivate kaming gumawa ng mga video guides like this if magsusubscribe ka to this channel and itatap mo ang bell icon if you're on YouTube to get notified kapag meron kaming mga bagong uploads. Kung sa FB ka naman nanonood, don't forget to follow this page. Una sa lahat, tandaan na yung mga sasabihin namin sa video na to ay for travel for leisure or tourism purposes lang. As of this recording, Alert Level 1 na ang Baguio. Dahil dito, lahat ng travelers mula sa mga areas under Alert Level 1 and 2 ay pwedeng pumasok sa lungsod. Pero may pagkakaiba sa requirements kung vaccinated ka and kung hindi pa. I-discuss ko yan maya-maya lang. Kung galing ka naman sa area na under Alert Level 3, kailangang fully vaccinated ka. You're considered fully vaccinated 2 weeks or 14 days after receiving your second shot of a 2-dose vaccine or 1 shot kung 1 dose lang naman talaga yung vaccine mo. Ibig sabihin, kung from alert level 3 ka pero unvaccinated or partially vaccinated ka lang, hindi ka pa allowed na pumunta ng Baguio. And kung ang origin mo naman ay under alert level 4 or alert level 5, hindi ka rin pwedeng mag-Baguio, regardless of your vaccination status. Mahalagang tandaan na mabilis na nagbabago-bago ang alert level ng mga areas and pati na rin ang policy ng Baguio kaya't always double check muna with the authorities for the latest updates. Ito ang mga requirements kung aakyat ka ng Baguio. Unang-una na dyan ang approved Baguio Visita QR Coded Tourist Pass or QTP. Maya-maya idedetalye ko kung paano makukuha yan. Pero kakailanganin mo ng valid government ID and recent photo para magkaroon yan. Kailangan mo rin ng proof of accommodation. Kung magsistay ka sa isang hotel or inn, kailangang accredited at nasa listahan sila ng Baguio Visita. Gumawa rin kami ng compilation ng mga hotels na ito na merong mga links kung saan ka pwedeng mag-book para mas madali kang makapili. Ilalagay namin yung link to the listahan sa description. At pangatlo, kung fully vaccinated ka, need mo ng vaccination certificate or vaccination card. Kung hindi ka pa fully vaccinated and galing ka sa alert level 1 or 2 na area, pwede kang mag-submit ng negative RT-PCR test result done within 72 hours prior to your arrival sa Baguio. Kung hindi ka naman eligible to receive COVID-19 vaccination, pwede kang mag-submit ng medical certificate issued by a local health officer. Yung mga minors or 17 years old or below naman are not required to present proof of vaccination or testing as long as accompanied sila by a vaccinated or tested adult. And again, kung galing ka naman sa alert level 3 na area and hindi ka pa fully vaccinated, hindi ka pa pwedeng mag-Baguio. Nabanggit ko kanina na number 1 requirement ang approved Baguio Visita QTP. Sa ngayon kasi ay bawal pa mag-walk-in sa Baguio ang mga turista. Dapat may approved schedule ka. You can schedule your visit at least 1 day before your trip pero we highly recommend na aga-agahan nyo na lang din kasi una, based on experience, minsan ay natatagalan sila sa pag-approve and the least that you want ay mas stress drillon sa paghihintay. And pangalawa, as of today ay may limit pa ang number of visitors na pinapayagang pumasok. So, para pasok sa banga, agahan mo na lang. Pero teka, paano nga ba mag-schedule ng trip sa Baguio? Una, you need to create a Baguio Visita account. Madali lang naman yan, kakailanganin mo lang ng working email address, valid government ID, and recent photo.
Tapos, punta ka lang sa visita.baguio.gov.ph to get started. Kapag nakagawa ka na ng account, pwede ka nang mag-schedule ng visit. Login ka lang ulit sa Baguio Visita website and click Schedule a Visit. Tandaan, ang pag-schedule ay per accommodation. Ibig sabihin, if dalawa ang binook mo na hotel, you need to apply for 2 separate schedules para mag-reflect ang record mo sa parehong hotel and ma-approve nila individually. Anyway, madali lang naman yan. Sagutan mo lang ang form and hihingin dyan yung details ng trip mo like saan ka manggagaling, ano yung purpose of travel, mode of transportation, yung travel dates mo, saang hotel ka magsistay or kung wala naman, sino yung contact person mo sa Baguio. Sa next pages, masasagutan mo rin ang health declaration form. You will be asked questions about your current health, whether nakaka-experience ka ng symptoms or hindi, yung exposure history mo, and other clinical information. Kapag okay na, click Submit. Sa last part ng Baguio Visita, ang pag-upload ng vaccination card or certificate para sa mga fully vaccinated or sa ibang eligible cases, yung negative test result. After this, review your health declaration form and confirm your application. Lalabas na pending pa ang schedule mo, so hintayin mo lang ang approval. Kung may kasama ka sa trip, pwede kang mag-add ng companions para hindi na pa isa-isa ang application. Just go to My Travels and click the 3 dots next to your trip. Then, Add Companions. I-enter mo lang ang names ng mga kasama mo and yung sasakyan nila papuntang Baguio. Note na ang pwede lang ma-add na companions ay yung kaparehas mo ng travel dates and pagsestayan na hotel or inn or bahay. Otherwise, dapat ibang application na yon. Actually, bagong-bagong feature pa lang to kasi when we scheduled, wala pang ganitong companion option. Isa-isa naming ginawa. Anyway, from here, hihintayin mo lang na ma-approve ang schedule mo. Marami kaming natatanggap na message sa mga nagko-comment sa website namin na minsan ay ang tagal bago ma-process nung schedule. Kaya naman, habang pending pa ang application mo, get in touch sa management ng hotel or inn na binook mo. In most cases kasi, it's them who process the approvals. Let them know na tapos ka nang mag-schedule sa Baguio Visita website and na hinihintay mo lang na i-approve nila. Ibigay mo na rin ang travel dates mo and ang listahan ng lahat ng companions mo para madali nilang mahanap yung record mo. Remember, madalas ay hindi hinihingi ng hotel ang mga names ng lahat ng guests kapag nagbubook ka. So, important na masabit mo ito sa kanila after. Sa experience namin noong una, ilang araw din ang hinintay namin pero pending pa rin. Pero after namin i-message ang management ng hotel na binook namin at ibigay ang names ng mga kasama namin, na-approve din naman kaagad. Every now and then, check mo lang ang email mo or login ka sa Visita website para tingnan ang status ng application mo. Kapag approve na, may makikita kang QTP download link. You can print it out or save it on your phone. Basta, importante na may kopya ka niyan on the day of your trip. Without it, maaaring hindi ka palagpasin sa checkpoints. Kung mayroon kayong questions or naging problem about sa pag-schedule sa Baguio Visita, you may contact the following numbers. Pagdating mo sa Baguio, ang unang-una mong kailangan gawin ay magpunta sa triage area. Kapag yellow ang QTP mo, sa Central Triage ka dapat magpunta located sa Convention Center Road. Kung blue naman, diretso ka na sa hotel mo or sa bus terminal kasi maaaring nag-ooperate sila ng sarili nilang triage site. Depende kung anong naka-assign sa'yo, so i-coordinate mo na lang sa accommodation mo to be sure. Sabi ng triage staff na nakausap namin, dapat ay sa triage talaga ang unang stop and hindi ka pwedeng mag-explore hanggat hindi ka pa dumadaan dito. Most triage sites ay bukas ng 7 AM. Mabilis lang naman ang process, hiningi lang sa amin ang QTP and isang valid ID. May mga triage sites na nagbibigay ng ganitong stop, pero yung iba naman wala. Ayun na! After this, pwede ka nang mag-explore. Operational naman na ang mga jeepneys, buses, and taxis sa Baguio. Sa susunod na videos namin, pupuntahan natin isa-isa ang mga attractions na naghihintay sa inyo sa Baguio. Nako, hindi mo gustong palagpasin yan, kaya i-follow mo lang kami dito sa FB or kung sa YouTube ka nanonood, malaking tulong sa amin if magsusubscribe ka to this channel and tap the bell icon so you're notified kung meron na kaming bagong video guides.
Kung mas bet nyo namang magbasa kaysa manood, meron kaming mga travel guides with sample itinerary sa aming website, www.thepoortraveler.net, or check out the links in the description. Kung meron kayong tanong, comment nyo lang below. You can follow or message us on Instagram, TikTok, and Twitter. Just look for @thepoortraveler, single L. And kung meron kayong Spotify account or Apple Podcasts app, follow and tune in to the Poor Traveler Podcast. That's all for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it.